ngayon magmamarinate naman muna tayo ng chicken. So, gagawin natin dito is, gagawin natin siyang baked chimichurri. So, ito yung chimichurri na ginawa natin last time. At syempre, lagyan natin ng additional lemon kasi may tira tayong lemon kanina. Sayang naman. So, what we will do is, ilalagay natin yung chimichurri dito. Ihahalo natin at saka i-add natin ng lemon. Ilagay lang natin siya sa ref at saka bukas, paglulutuin na natin, i-bake na natin siya sa oven mga 450 degrees in 30 minutes. And then, let's see how it looks like. Preheat na natin yung ating oven ng 450 degrees. Ay, lalagyan natin yung chicken at lutuin natin siya ng 30 minutes. Okay? And then, pakita ko sa inyo kung ano itsura niya. How it looks like. Na-bake na yung ating chicken chimichurri. Taste test na lang tayo. Okay. Here goes natin. Okay. Ito. Masarap siya kasi yung parsley parang naging flakes siya. Naging masarap. Ewan ko lang. Tingnan natin kay Jumper kung nasarapan siya. Masarap. So, yun. So, pwede nyo gayahin itong chimichurri kung gusto nyo medyo healthy style yung pag-coat ng inyong chicken breast. So, yun lang. Happy eating. Bye!